So yun mga katropa, isi-share ko lang sa inyo yung issue ng ating Suzuki XX4 mga katropa, yung matagal na nating issue. Cranking lang siya, ay mag-start. So yung chinek natin lahat, yun nga, chinek natin yung spark plug, coil at fuel. So wala siyang spark, wala siyang fuel supply. So anong isipin natin? Siyempre crankshaft. So chinek natin yung crankshaft, nag-continuity test tayo, tapos nag-check tayo ng sensor. Okay naman yung crankshaft sensor mga katropa. So kaya nag-decide tayo na IMO yung problema niya mga katropa. So nung nag-decide tayo ng IMO, nagpahanap tayo ng, siyempre yung IMO niya ay nasa built-in sa ECU. So siyempre kailangan palitan ng ECU. So bago yung lahat mga katropa, maraming salamat sa pagsuporta sa akin channel, lalong lalo ng mga subscriber, YouTuber, viewers, sa mga group admin ng mechanic group. So kay paring Janjan, kay paring Louie, kay Sir Peter Tak, shout out sa inyo mga pare. Sa ibang group admin yan, shout out sa inyo mga sir, at sa inyo mga member. Sa mga nagko-comment sa ating comment section, so shout out at maraming salamat sa inyo mga katropa. Sa mga nag-subscribe yan, shout out sa inyo mga katropa. So yun nga mga katropa, yung issue nito ay cranking only, ay mag-start. So tinowing dito yan, cranking only. Chinek na natin, gaya na sinabi ko, fuel, spark, chinek natin, walang spark, walang fuel supply. So chinek natin yung crankshaft sensor, okay naman mga katropa. So isi-share ko sa inyo yung naging issue niya mga katropa, para magkaroon kayo ng idea, pati yung pag-bypass natin ng antena. So let's go. Welcome to my channel. So ito yung kanyang lumang issue mga katropa. Gaya yung sinabi ko, yung IMO niya na ay built-in sa ating ECU. So try natin para makita nyo rin yung dati niyang ECU kung mag-i-start. Start natin. Yan. On natin. So cranking lang mga katropa. Yan. Ibig sabihin yan, walang supply, walang spark, walang ito. Kumbaga na kinat off ng kanyang immobilizer. So ibig sabihin yan, may problema yung kanyang IMO mga katropa. So ngayon, ipapalitan natin. Dumating na yung ECU na second hand na naka-bypass yung IMO mga katropa. So papalitan natin. Tanggalin muna natin yung ECU. Tanggalin yung socket. Yan. Yan naman yung mga katropa. Tapos may dalawa siyang nut dito. Kailangan ko nakakabit yung nut ba? Nakakabit din yung nut. Nakabit pala nila yung nut eh. Kaya natin tanggalin. So kailangan natin ng socket na dip. Kuha muna tayong socket na dip. So mahal kasi yung original ECU mga katropa. Nasa 5,000 RM dito mga katropa. So nasa 5,000 RM sa pera natin siguro mga 50,000 mga katropa yung brand new. Wala pang warranty sabi nila. So kaya mahirap magdesisyon yung may-ari mga katropa. Yung mahirap dun yung walang warranty. So ito yung kanyang original ECU. So papalitan natin ang binili nating second hand na naka-bypass na yung immobilizer. Yan. So ito siya. Ito siya mga katropa. So yan yung original. Ito yung second hand natin na ECU na naka-bypass yung IMO. Tignan natin kung mag-i-start. Install muna natin mga katropa.
Siyempre, pag bumili kayo ng bagong ECU, puprogram pa rin. Katropa. So meron naman tayong tropa na nagpo-program ng ECU rito. Sa kanya nga natin kinuha ito. Chinese siya. Mabait naman siya mga katropa. Sa kanya natin in order. Medyo mura ng konti. Siguro nasa kalahati yung price. Yan. So saksak natin yung socket. Okay na siya, tropa. So start natin. Mahulog to. Dito muna natin lagay yan. So check natin kung mag-start. Ayan. Battery. Ano nakalagay yung battery? Hindi talaga mag-start kasi wala yung battery. Hindi nakalagay yung negative. Yun, huminga yung kanyang alarm. Ayan. Huminga yung alarm. Check natin. So nag-start mga katropa. Nawala na rin yung check engine, kaya lang nagbi-blink. Nagbi-blink yung kanyang mga katropa. Nagbi-blink yung kanyang imo. Ayan. Ibig sabihin sa imo yan. So yung gagawin natin diyan mga katropa. Tatanggalin natin yung antena. Dito sa socket, meron siyang module, parang pinaka-module dito, antena niya. So huhugutin natin yung socket niyan mga katropa. So huhugutin natin yan mga katropa para tignan natin kung magbi-blink ba siya o hindi mga katropa. Yung nag-blink yung sa fuel, may problema siguro yung sa float nito, bakit nagbi-blink. So yun, nagbi-blink yung kanyang So yan muna natin yan. So importante yung sa hugutin natin yung sa imo niya rito sa antena mga katropa, sa socket. Tatanggal tayo ng ito, nandito. Tatanggal natin tong cover para maka-access tayo rito sa kanyang imo antena. So mandar na yung sa naka-bypass na imo. Ayan. So yun, ibabypass natin. Tatanggalin natin itong steering para mabuksan natin yung cover, upper tsaka lower cover ng steering mga katropa. So yan mga katropa, natanggal na natin yung ating lower cover ng ating steering. So ito yung kanyang antena yan sa immobilizer. Yan, kung mapapansin nyo yan. So yan yung ibabypass natin. Total naka-bypass na rin sa ECU, bypass natin dito mga katropa. Ayan. Ayan. So huhugutin lang natin yung socket. Tatabi natin ganyan mga katropa. So ayan. Ito yung kanyang pinaka-module. Antena. Antena rin mga katropa yan. Module. So naka-bypass na. So assembly natin. And then observe natin mga katropa. So na-kompleto na natin mga katropa. Lalagay lang natin yung battery. Lagyan na natin yung battery nya. Save natin. Uy, malakas yung tulog niya. Tingnan natin kung mawawala yung indicator ng pinto sa immobilizer. Ito, dapat mawala yan pagka naka-start. Yun, nawala na mga katropa. So ano yung nakailaw-ilaw dito, nakaharang kasi itong mga papel-papel na to. So handbrake, ano tong isa na to? Pinto pala yan. So yan. So nawala na mga katropa. So yun mga katropa, binaypass lang natin yung ano nyan. Pinabypass lang natin yung ECU nya. Mga katropa, nagbiblink. Siguro may problema sa float yan kaya nagbiblink. So wala na yan, madali na lang ayusin yan mga katropa. So yun yung ano nito mga katropa. Kasi mahal yung ECU nga. So naganap tayo ng ECU na naka-bypass na mga katropa yung IMO.
So yun, binagbabypass natin. So okay naman, umandar naman. So yun mga katropa, yung ating about sa immobilizer, kung paano yung ginawa. Bypass na lang nila kasi nga ayaw nang bumili ng ECU na bago. So siyempre yung luma, hindi ko alam kung bakit hindi nila kinuha na para i-bypass. So yun lang mga katropa. So yun, yung nagbi-blink yung ano mga katropa, ay tirahin na rin natin, check na natin yung float. Saka naka-empty siya mga katropa. So ito kasi meron pang fuel yan sa tangke. So naka-empty siya. Hindi naman siya hindi pa ubos yung fuel niya sa tangke. Pero naka-empty. So yung gagawin natin mga katropa, ibababa natin yung tangke tapos i-check natin yung float mga katropa, yung contact ng float. So baba ko muna mga katropa. So ito mga katropa, na ibaba na natin mga katropa. Bago na rin pala yung fuel pump niya mga katropa. Siguro first nilang pinalitan yan bago tinowing dito mga katropa. So tignan natin yung float mga katropa. So ito yung kanyang fuel pump mga katropa. OEM lang, hindi naman siya original. So ito yung kanyang float, tinanggal ko na para naka-ready na mga katropa. So ngayon susukatin natin mga katropa kung meron ba siyang continuity na ma-detect. Saksak ko lang mga katropa yung ating pin. So ito na mga katropa, natanggal na natin yung ating float. Yung gagawin natin mga katropa, sinaksak natin yung lid at multimeter natin, tingnan natin kung meron siyang continuity. Kasi nga doon sa gauge naka-empty siya tapos nagbi-blink yung kaya siya nagbi-blink dahil nadidetect niya na wala ng fuel mga katropa. So on natin yung ating ito yung kanyang OEM lang mga katropa, yung kanyang nagpalit sila. So checkin natin, dapat tutunog yan mga katropa. So wala. Wala man lang ka-contact kahit na sana dito sa taas lang merong contact is okay pa mga katropa. Ito wala So ngayon nahanap muna ako ng float na kasing nito, kasi parang sa Mazda parang same lang sila mga katropa ng float. So hanap muna tayo mga katropa tapos testingin natin yung luma. So ito mga katropa, nakakuha tayo ng float. Hindi ko lang alam kung gumagana din. Pati natin kung parehas ba yung angle sagad. Pero same sila rito mga katropa. Yung angle so dito nagkatalo sa angle dito mga katropa sa may niya, sa may liko rito. So talagay ko pwedeng gamitin to. So testingin muna natin kung mayroong continuity bago natin gamitin. Okay. So nakakonect yung ating dito pa lang parang meron na yung mga katropa sa ating multimeter yan. Tingnan lang natin kung mayroong response. Ayan. Naririnig yung mga tropa. Ayan. So ibig sabihin meron siya mga katropa. So pwede natin gamitin ito mga katropa. Testingin natin kahit na medyo mahirap ng tangke yung baba. So ito yung ilalagay natin mga katropa sa kanyang kasi yung pump wala namang problema mga katropa, bumobomba naman. Tulak lang natin pababa. Ayan, nag-lock na siya. Natin ulit ng nakakabit.
meron tong luma mga katropa. Ito muna yung kakabit natin mga katropa. Mahirap talaga minsan pag OEM, nagkakaroon ng problema mga katropa yan. So nakita nyo naman to OEM. So yun nga, hindi gumagana yung kanyang float mga katropa. So yun muna gagawin natin ito luma. Nakakuha tayo ng pagdating naman dito sa angle kasi iba yung angle niya mga katropa. So yun muna kakabit natin mga katropa. Assembling ko muna para alaman natin. A few moments later. So naikabit na natin yung tangke pero 50% pa lang, nakahang pa lang siya mga tropa. Ngayon testingin muna natin mga tropa. Kabit muna natin yung negative terminal battery. Huwag na natin siyang ilalak. So pasok tayo sa loob. Testingin natin. Hindi ko pa rin nakikakabit yung exhaust niya mga katropa. So testing lang natin. Yan. On. Uy, ang bilis, naka-on pa lang oh. Sabi tumaas na yan mga katropa oh. Oh, di ba nasa alos kalahati pa yung laman ng tangke natin. So ngayon okay na siya. Pinalitan lang natin ng float na second hand. Kaysa sa orderan pa natin mga katropa. So naghanap na lang tayo ng almost same na na float. So yun. Start natin. So wala na rin yung sa okay na. So wala na rin, hindi na rin nagbi-blink mga katropa kasi nga meron na So solve na yung problema ni may-ari. Pwede niya nang gamitin ng walang pwede niya nang gamitin na naka-bypass yung niya mga katropa. Hindi na siya gumastos ng palit ECU. So nagpalit tayo ng ECU. Kaya lang naghanap tayo ng second hand na naka-bypass na para mas mabilis mga katropa. So itong ECU na to, pag hindi niya kinuha mga katropa, so pwede nating itabi tapos ipa-bypass natin ulit. Pero kasi bihira lang naman kasi yung mga ganitong unit mga katropa, kaya kapag itinabi natin ito matatagalan lang. So hayaan na lang natin yan siguro. Pero pag hindi niya kinuha, kukunin ko ito mga katropa. So yun mga katropa, okay na yung ating float. Gumana na, nagpalit tayo ng second hand na float. So solve yung problema na may-ari, pwede nang gamitin mga katropa.